The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako bikol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 22 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolanja. Joshua Martinez po, masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, iniwan ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Tabang, ora ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live, ang samuyang kagwapuhan, pati naman ang kagayunan ni partner, pati naman ang mga programa kan ako Bicol Party List asin ang programang ini sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List asin sa mismong Facebook page kan sa tuyang padangat na kongresista kan ako Bicol na may bulawan na puso, Congressman Zaldico. Sa liwat mga ka-aksyon, maray na pagkahapon sa Indo asin sa imo partner, maray na pagkahapon Mainit man. na pagkahapon partner sa luwas. Mainiton sa luwas partner, pero ang importante partner, Ang importante, malipot digdi sa laog. Ayan, syempre partner, padagos ang pag-aumento kan presyo kan gasolina. Yes. Yan partner, ang namamatian ta sa Partner, munyan. 8 simana ng sunod-sunod ang paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Correct, kita partner, may mga sadiri kitang lunadaan, mati tayan Pati partner. so LPG, labu-labu man partner. Correct. Mati tayan partner, pero mas lalong namamatayan iyan partner kan mga driver Kan sektor, kan pampublikong transportasyon. Kaya sa Metro Manila, may mga nakapile na tabi na petisyon sa LTFRB na naghahagad, naguhurot na maglangkaw nin pamasahian sa tuyang mga jeepney sa Correct. Metro Manila. Pero digdi partner, ang urulay ta partner, so mga sektor naman kan mga para-tricycle Yeah. partner. Mas grabe ang namamatayan ninda. Kaya aramon tangon yan Lalo na sa partner. mga nagbaboundary. Yan. Yan, Oo. syempre partner, kumusta huntahan sa indang boundary, kumusta huntaman an sa inda partner na pig
uli sa indang mga agong. Yan. Ayan, partner. Para madugangan, asin madangog ka, partner, ang lado kan mga para-tricycle. Digdi sa syudad kang Legazpi, makakaibang tangunyan si Konsihal Joseph Armugila, kang Team APG. And Ay, syempre, partner, May nabasa akong tarpulin sa likod kang tricycle. ayan. An makakapagtaunin solusyon, asin aksyon Sa mga problema sa sektor kang transportasyon. Correct. Tapos may drawing na tricycle, may jeep, may yan. pilkab pa. Asin official man ini partner kan Albay Legazpi Tricycle Operators and Drivers Federation. Ayan, Vice President. Kaya ngunyan mga ka-aksyon, maray na pagkahapon kay Sir Joseph Armugila. Maray na pagkahapon tabi, sir. Maray na pagkahapon man po, tabi sa gabos na naging po kasi ito pong programa sa kanya pong pagkahapon. And Ayan. sa mga naghihiling, maliban sa naghihilan yung sa mga naghihiling mga pa. nagiling mangyari pa pala. Correct. Inutong tatulos ining sa tuyang kahapotan ngunyan na pagkahapon tabi, konsihal, kasuarin ang huring umento sa pasahe tabi sa tricycle. Actually po, medyo aloy-aloy na pong panahon, so nagkaigwa kay Umento. Kaya nga po, ang sektor po ng mga tricycle sa siyudad ng Legazpi, pag-iriba po ang sa kuya pong mga pag-iribang Pangulo, gabos po kami nag-ururo na magkaigwa na po kay petition letter para po itaas na po ang pamasahe Tira po. ng pamasahe sa tricycle mo niya. Sa ngunyan po, may minimum fare po na 11 pesos pag nasa parada po. 11 pesos. 11 pesos. Ang sarong pasahero. Opo, opo. Pag may succeeding kilometers, pero ang dugang ninyo. May succeeding kilometer po kami na sa ngayon pinapatupad na 550 per succeeding kilometers po. Okay. So, pira na ang naging umento kan gasolina ngunyan? Makamuro mundo pero sunod-sunod po, so naging Walong pag-alam simana yung partner. Walong simana na po, mahigit na po. Sunod-sunod yan. Medyo talaga pong mati na po kan sa muya pong mga pag-iriba, lalo na po sa mga nakikiboundary po sa tricycle. Correct. Na masyado na po talagang alangkaw ang presyo ng gasolina. Kita nga ni partner, matita eh. 63 point something so nan crudo kada. partner, mga 33, 32, 31. Ngunyan 50 na So, partner. gasolina, partner, nasa So almost 63. 20 pesos na ang inulan to. Opo, totoo po partner. yan. So, bilang kamo para tricycle tabi, ara mo kung ano ang mga problema, pira na sana? Or gura ano na sana ang nagiging boundary nindo kada aldaw? Sa ngunyan po talaga nagkakigwa kadipisilan ta medyo limitado po baga ang galaw kan sa tuya po mga riding Siyempre, dahil public. eskwela. Opo. So iba work from home. Opo talaga halos So gustong sabihin tabi, Consiel Joseph, sa panahon ng pandemya, so regular na bulyong kan customer nindo, nabawasan na maray. dakula unon po ang kabawasan halos eskwela partner, orang masok, sobra pa po orang sa kabanga so nabawas po sa muya po mga pasahero. Sobra ka ba nga? Gurano ang alimbawa ako driver sana, dahil akong unit, kung nagbaboundary ako, gurano ang boundary kan tricycle maghapon. Depende po minsan sa nagiging ng operator natin sa ngunyan, medyo yung iba 120, 150. Kung wala pong oras yung tricycle, minsan 200. ganyan. Kaya sabi ko po medyo talagang mating-mating na po. So, alimbawa 150, 200 para ito sa kagsadiri partner. So, take home. Siyempre, may take home man magasolina sila, pera na sana. Pag para libot-libot mo maghapon, sabi yun ta, makagastos ka bang kay another 200. So, inot mong kinayod na nakadilin siya ka mga 400 to 500, wala ka pa dumang partner. Wala pa. Kasi, So, pasiring panggasolina pa sana mo ito sa kaso sa operator. Correct. Oo. Oo. So, pera na sana ang average na take, Take home. Siguro po nagtitake home ko sa mga pag-iriba ko sa kanya siguro mga 300 pesos o 250 ganyan. Kasi ibang-iba po talaga ang nangyari ngayon na pandemya. Kang inot po baga pwedeng mag-ikot-ikot ka. Ngunyan po baga limitado ang galaw ng tao. Ayaw lumabas minsan ng mga tao sa indang mga arong. So dawa po maglibot-libot ka. Wala ka man po kaya makuha ang pasahero. Wala kang pasahero. Masayang ka lang ng Masasayang ka lang ng Solamente po gasolina. matambay Tama. ka na lang sa parada. Maubos ka kipirang oras bago ka maglarga. Aside kayan, igwa pang mga piling mga lugar sa Naortinampo na piga-allowed ang mga tricycle drivers. Saro pa po yan sa ngunya po ngunya na namamatian na halos ang mga tinampo digsa sa tuyang syudad na halos pag yan sa muya kaya dakul po sa pasahero mi na nasasayang imbis po kaya mi nang ihatod dahil mi po nagigibong ihatod ta bawal nga ni po kami duman lumaog kaysa man po matikitan na lang po ka mga pag-iriba ko na hanggat maaari pakiuro na lang sa pasahero na dahil po talaga kami dyan makakalaog. Oo. Okay. Kunsel Joseph, kung sakasakali na maghuhurot ka mo kipagdagdag kasi 11 pesos mo yan, mga pira dapat ang idagdag. Sa ngunyan po, nag-request ang sakuyang mga pag-iriba, alagad may po ang city government na pag-uurulan daw po ninda. So sa indang maging umento po na
4 pesos po sa 4 pesos para maging 15. Opo, magiging 15 Ayan. pesos. Maging sarado sa 15. 15. Aram ko, nagkaigwanin na konsultasyon mo niyan. Ang sa indong grupo, budaan na ang syudad, kang Legazpi. So po Sanggunian. yan, bago po ako nagpasiring digdi, nagkaigwa muna po meeting sa mga Parada President and then sa City Government of Legazpi. Dahil nga po sa sa issue na ini na dapat na pong mag-alang ko kay pamasahe po. So ano ang naging resulta, tabi, Sisay na pala ng Councilor? chairman kang committee dyan sa public utilities. Sa ngunyan po, pikakaputan po yan ni Honorable Councilor Alfonso Bariso. Ayun, transportation and public utilities. So sa ginibo ka subago na pag-urulay, ano nakaluwasan? Sa ngunyan po, ang naging resulta nung nasabing pag-urulay, mag-uuron daw po ang nasa konseho kang sangguniang panlusod ng Legazpi para po aprobahan ang nasabing aumento na kung saan po pigahagad po kan sa kung mga pag-iriba sa sektor kan tricycle digdi po sa tong siyudad. Okay, tabi, Sir Joseph, tanganing maaraman taman ang lalado man tabi kan komitiba kan transportasyon digdi sa siyudad kang Legazpi, makakasabay taman nasa ibong na linya si Sir Rolly Isguera. Maray na pagkahapon tabi, Sir Rolly. Go ahead. Apo, Sir Rolly, maray na pagkahapon tabi, yaon man tabi kami digdi si partner Joshua, asinsiring man tabi, ang Vice President kan sektor tabi kan transportasyon, si Joseph Armugila. At tabi, Sir Rolly, ano tabi ang proseso sa pigahagad tabi na aumento kan tricycle drivers? Ang alam ko po, nagkaroon ng committee hearing dyan sa Committee on Transportation and Public Utilities. Sa committee ba po ni Kagawad Albarizo. Opo. Ayan po ang, although parang may dalawang hearing, may hearing nga po ngayon, hindi lang ako nakarating sapagkat meron akong previous appointment ngayon. Ba't ang alam po, yan ang sumulat na yung komitiba nila. At ang alam ko, pinapadaan na yan sa tamang proseso at nakakaroon na ng committee hearing for that purpose. Opo. Alam ko po, Sir Rolly, na naibigay na po sa inyo ito pong mga rasones kung bakit po humingi sila ng aumento. So sa tingin niyo po ba, posible po itong mapagbigyan? Posible po bang mabigyan po ng pabor ito pong kahilingan ng ating mga tricycle drivers? Sa akin pong personal na opinion, talaga namang kailangan talaga dahil sa akin lang po yan. I do not, hindi ko po sinasabi yung kung anong iba. Opo. But on my own lang. Kasi alam naman natin ng tius na rin maraya mga sektor ng transportasyon. Una-una, hindi naman sila pwedeng magsakay ng marami. Kaya ganyan nga. Pero kaya nga lang, dadaan niya sa tamang proseso tabi, PRME. Opo. Ang Sir Rolly, alam ko po na meron po kayong pag-asikaso, meron din po kayong pagmakulog tabi sa mga sektor ng transportasyon. Ngunyan tabi, posible ba na mapadali tabi or maidangog tatulos ini tabing kahagadan kan mga transport sector? Kung nakaduwang hearing na, partner, may saro pa. So posible Nasa tabi po yan, nasa komitiba po yan. I cannot exactly answer you dahil sapagkat nasa takbo ng komitiba yan because sila po ako po is kaparty lamang yan bilang sa part ng enforcement. Opo. So, nandito po, Sir Rolly, si Vice President ng sektor ng transportasyon. Ano po ang pwede niyo pong sabihin sa kanila in behalf po sa kanya at sa kabuuan po, sa miyembro po nitong kanilang organisasyon or federasyon? Ang aking punto dyan is for the common good. Kung ano yung win-win solution na katanggap-tanggap sa sektor ng mga commuter, tapos sa sektor ng transportasyon, transport, okay yan. Pero isipin natin na magkakaroon talaga ng chain reaction yan. Kasi humingi na din ng increase yung sa jeepney sector, PUJ. Pero tinitiyak ko po, halimbawang mapa-aproban niyang pagtaas ng transport, susunod na po yung pag-request ng mga manggagawa ng pagtaas ng sweldo. Opo. Sana naman may domino effect yan, sir. Opo. Sana naman po, Sir Rolly. Opo, sana naman po, Sir Rolly. Antes po na magbaba ang presyo kan gasolina, magkaigwaning rollback. Depende sa committee. Ngunyan po sana Depende yan sa committee, oo, partner. pero pwede man ma-expedite, di ba? Sir Rolly, Nasa committee ba yan? Nasa committee ba yan, tabi, PRME? Opo. Sir Rolly, ganito na lang po. Ano po yung mga magagandang programa po na iniisip po ng LGU para po sa ating mga kababayan na mga para-tricycle, especially ngayon pong may pandemya? Kaya nga po, siguro na po na ninyo ngayon na kami puro warning na lang, kasi alam naman natin na bawat huli, may kaakibat na penalidad yan, may multa. Pero sa ngayon talagang nakuha naman natin na sa hirap ng buhay ngayon,
Ang sa amin ngayon is pakisama na lang, pakisuyo, pakiusap. Yan na lang ang ginagawa natin muna ngayon. Mhm. Para lamang hindi sila mabigatan. Opo. Gaano po Pero it does not ka... necessarily mean, it does necessarily mean na kinukusitin natin yung mga violation. Mhm. Pero gaano po ka totoo po si Rolly na ang sabi po ng ating iba pong mga tricycle driver medyo may pahirap daw po or pasanin sa kanila, especially ito pong panghuhuli. Medyo mataas daw po. Sa parte po ng PSO, ngayon po very lenient kami dahil alam namin ang sitwasyon. Siguro yung other enforcement sector dahil hindi naman lamang kami ang nanguhuli. May police, may LTO, may other sector pa dyan. But on the city, on the part of the local government, ang sa amin kung pwedeng warning lang, warning lang. Opo. Yan ang po natin. Opo. Ngayon po, Sir Rolly, last na lang po sa inyo pong datos. Kumusta po itong mga apektadong tricycle drivers po sa Legazpi City? Wala namang masyado ngayong, maski alam naman ng Vice President din yun, na hindi naman masyadong hulihan ngayon. Puro warning lang tayo ngayon. Pero lang yung talagang mga pasaway at talagang abusado at nambabastos ng pasahero. Doon lang tayo. At saka yung mga kulurom, Chip, talaga natin, mga kulurom. Hindi natin pwedeng palampasin yan. Opo. Ayan. Sir Rolly, maraming salamat po. Alam po namin na medyo busy ka po ngayon at meron po kayong okasyon. Salamat po sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Thank you very much, Sir Jos and T-Reps. Maraming salamat. Mabuhay ka, Idol. Mabuhay ka. Mabuhay po. Ayan, so mga ka-aksyon, nadangog tatabig si Sir Rolly Isguera and nadangog mo mantabig bilang... Si Chief Rolly Esguerra kaya, on the enforcement side sana, dahil siya ng direktang partisipasyon and control duman sa komitiba ni Konsehal Bariso. pero- So, kung naka-second hearing na, kan komitiba, igwa pang third and final. So yun na Bago ito, so yan i-implementar. Alright. Pero at least nadangog mo tabi kung ano ang pigaplano ngunyan kan LGU. And para sa iya, mas muya niya na talagang maumentuhan. So, Taaran pero niya tama man ang ito si kadipisilan. Sir Rolly, kan mga nakalipas na taon medyo mahigpit talagang maray. Kahit ito walang palibre, dako. Kundi Siyempre ngunyan, ngunyan, siyempre, partner. prino, Siyempre. Alam mo na. Ano tabi ang mensahe mo tabi? Maski nga so paralakan mga gulong, dahil nagkuhan ko niyan. Pakiuron na Pero muna minsan ang ngayon. nakatambay so... Pakiuron niya, basta ngayon. Pero may nakatambay so mga paralakan gulong, dahil ko niyan, ang pinagkakabalahan nila ko niyan, imbis maglakang gulong, nagkakabit kang tarpulin. Ano tabi ang mensahe mo, Sir Joseph, na dangog mo tabi ang side ni Sir Rolly Isguera bilang parte tabi kan komitiba? Totoo po yan na sinabi po ni Sir Rolly na medyo nagluwag ngunyan ng sa inda pong enforcement, sa Samuya pong hanay, na dawa po ako na iling kuman po yan. Pero kung mga nakaagi po talaga bago nag-abot ang Kan last year, todo-todo talaga. todo po talaga na halos ang mga pag-iriba ko talaga nag-iiribi. Hanggang kan mga bulan ni mga Marso, kuya, todo-todo pa yan. Ano masasabi mo ngunyan na medyo bawasan sa paghihigpit sa Indo? Siyempre po, dakula pong Aram pasalamat mo ko. kung mag-impit ka pa, paano ka? Kaya nga niya. Bilang sinda nakakailing kayan. Ano Yung yan? mo kung gabos na kung guyudod mo? Ano gusto mo? Permi mahigpit or permi maluwag or tama sana? Siguro po, doon ako sa tama sana. Tama Bako sana. mahigpit, bako man masyadong maluwag, baka man pumabuso. Pero sana bako sa nangunyan na para running eleksyon? Iyan lang po ang sa kuya pong masasabi dyan. Ikaw talaga, partner. No comment na po ako Nag-intriga dyan. ka. Kasi Nag-intriga partner, ka. syempre, mapapaisip ka, natangunyan sana na nagluwag. Nataka ito sobrang higpit. Ganun man sana partner. Maski sa mga paralakan ruidahan, dahil talaga ko niyan, dahil lamang yan. Siguro po, sa kulang pasalamat ko sa inda po niya na piga luwagan na muna at temporary. So, mga implementation po ng mga ordinance. Saro lang ang masasabi ko, Tuyang partner. Dapat magpasalamat ang mga taga-Legazpi kay Pag-eleksyon. Kumpido sa Team APJ Bagong Legazpi dahil kan magbatwa ang Team APJ saka magbutwa si Kumpido. Nagbawas ang pag-implementar kan paghigpit. Correct. Si Kumpido pala ang solusyon, partner. Ata, kung ako maski nga ningon yan sa mga pagsiring-siring. Pagpaluwas kan mga ano. Dati medyo tire. Ang unyan, magpasalamat dahil kay Nakikisabayan. Kumpido. Kay Kumpido, sirig na. Ano ang mensahe mo sa mga pag-iriba mong tricycle drivers? Siguro po, pamisahin ko po sa kuya pong mga pag-iriba na ano lang tayo, diretso lang tayo na huwag tayong maging abusado sa tinampo, respetuhon ta so kapaganan kan sa tuya mga mananakay para po dahil kita nararaot sa tuya pong mga mahal na mananakay. Sa rural daw sa tuya pong hanap buhay. And syempre, so pag-asa ninda na maumintuhan, ano ang mensahe mo sa Sinda? Well, siguro po kailangan naming maghintay dahil sabi nga po ng satuya pong chairman na maagi po talaga sa proseso ang pag-umento po. Pero siguro sana naman po, dahil naman po pagpaalo yun kay Maray,
Baka po nag-rollback na naman, dahil pa po na umintahan sa muya pong mga... Yan ang mapagal partner sa Iyan. sektor kan transportasyon. Ang pag-request ninda partner ki Ano yun? Pero ang pag-uminto, madali on. Maraming salamat, Tabi, Konsehal Joseph Armugila, sa imong panahon at oras. Maraming salamat. Pati ang sports sa Ligaspi, nagkaigwa ki pagbabago. Sports. Oh, so kahilig ninda. Dati purming boxing Boxing, sana. ngunyan, ano na? Medyo nag-mix martial arts na ngunyan. Oh, ang iba, partner, May mga ano? karate na ngunyan eh. Triathlon, di ba? Triathlon, partner, grabing langoy. Ay, makahabol. Kaya pati sport, kaya magpasalamat ka mo sa Team EPG. Kada ako lang pagbabago. Naku, pati Ayan. ang- Kaya yan ang pati ang tiga po sport talaga, sa partner. Legazpi. Dati na tunay boxing na sana. pagbabago sa Legazpi. Dati boxing sa naman yan. may ano pa nga ni parkour. Ay, parkour pa. Sa samuyang pagbabalik, may matatawaning asistensya medikal, may manggagana manin tablet asin 5,000. Yan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Sana matulungan, sana mapagbigyan, upang bibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana all. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa, napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo
sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Day kasudma da. Kabalik mga ka-aksyon, ang tabang Ora mismo. Partner, pag ganyan-ganyan pa tayo, partner. Day Sige. pigdidiskutir tayo niyo. Ayun Pero tama nga. man Tama partner. man. Kasudma pero ngunyan siring kay. Yan. Alright mga ka-aksyon, maray na pagkahapon liwat sa tuyang mga parantabay. Batiun tamunaan sa tuyang mga parantabay over live Facebook. Nakatutok si Laika Padilla, Joey Bayonito, Nora Sernal, Siring Mantabi, si Norilyn Sernal, Erica Joy Barado, Maria Cristina Vidal Alina, Laika Padilla, and Sagabustabi Angie Lorico, and dakulon pang iba. Maraming salamat po and maray na paghahapon. Ang tabay kamo taatsan may manggagana nin 5,000 pesos. Ngunyan partner, may bisita kita. May bisita kita. Siya si Mamundo si ate. Shirley Boticario. Maray na pagkahapon, Ate Shirley. Adigdi, ilaw mo po sa imong face. Ayan. Kumusta ka po? Maray man po. Taga Sain ka po? sain? Taga Kamalig po. Sain sa Kamalig? Sa Barangay 6. Barangay 6, that is Barangay. Kamalig Albay. Ano yan? Sa ano ang Barangay 6 sa Kamalig? Albay. Kamalig Albay. Kay ano ang Barangay 6? Anong pangarang kang barangay? Ano? Dayman? Basta barangay 6. Tipon po. Ah? Tipon-tipon. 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 Pirmi ka mo nagtitiripon-tipon naman? Daimon. Bawal pa ngunyan ng tipon-tipon. Pirang taong ka naman ay? 33 po. 33 may agum na. Tigwa po. Pira. Saro. Anaki. Saro lang po. Saro lang. Pareha sa partner. Ano ang rason po nanay kung nagrani ka sa Action Ko Center? Ano po, para po sa ina ko. Na ano si mama? Ni Buta po. Tapos may ano po, maintenance po siya sa... Butaan mama mo? Blind na. Dating buta o nabutas na? Nabuta lang po. Nagkatabang po siya sa Kamalig. Tapos bigla po na glaucoma. Ayan si mama mo. Glaucoma. Parehas ka mo may magayon na smile. Dara lang iyan kang pagkahilang niyang pagkabuta. Opo. So pirang taon na po siyang buta? Ano na po, aloy na po, 3 years na 3 po. years na. So ngunyan, ang kaipuhan, maintenance, maliban sa buta siya, Opo. nag-iilang-ilang na. Iyo po. Tapos anong kaipuhan hilang po? pa po, maaga daw po siya ning pang ano po niya. Baston. Panglakaw, Opo. Iyutan, pang-suporta. ano itong kaput-kaput niyang kuya? So, ginibo pa po yan ng ama ko nung nabuhay pa po. Ano ito? Bala? Ning bala po. Sukan buhay pa Yan si lang ang papa sulaminti mo. niya na wala. Pirang taon na nagadan si papa mo. 3 years na. So, ibig sabihin, tulong taon naman iyan Wala. na natungkod May apod niya. kang partner, anong Iyo kapit po. ito? Panaw ni Doso, stick, nagpigagamit kang buta. Iyo. May pigtataon man talaga kita, digdi. Oo. Pero binigla mo ako eh. Di ba? Binigla mo ako. What? Pero ngunyan, saan ka mo nagkukuhanin pang gastos? Ano Pira po, ka mo magturugang ako palan? po, sa Kamalig po ako, sinda po, sa ano link po sila sa relocation po. Relocation, kan kamalig. Opo. Pira ka mong magturugang na aki ni Siyam Tia? po. Siyam. Siyam. Dakol. Puro na may mga aguman. Opo, nagatirios man po. So, wala man ki mga permanenteng hanap buhay. Kaya di man makapag... Opo. Ang Takunan mga aki partner, siyam. Gabus, successful. Correct. Ang Yugon mo kaiba kun na ang saro lang po, doktor, Saro, ang saro duwang- doktor, saro district engineer, ang saro general, Architect. o architect, padi, Dentist, o yan. kung ano, Kasama yung sa padi. padi, saro kontraktor, sarong politiko, ay bastanting marami. Kunyan, Kaya tabi, lang, siyempre- ika nag-ataman kay mama mo.
Nagtatabang-tabang. Tinatabangan ko lang po. Taigwa po siya iba ning duwang estudyante pa po naglalabas. Itong estudyante, ano niya ito? Apo? Aki po. Aki pa. So, iyo ito sa duwa na sa Nag-online class po. nagkaklase. So, paano pagkabuhay ninda? Pag igwa po, pigatarabangan na lang po ng magiripang. Na paano kung wara? So, wala na naghahanap buhay duman. Ay, ma'am po. So, an kay puan po, tabi, maliban duman sa request mo na so tungkod, Pang-maintenance. pang-maintenance. Saka po, kung ano po, gusto rin po niya magka-ano ng TV, ipusin na TV. Dahil matabuta si tiya. Ning nagdadangog Nagadangog. Di, radyo na sana. Opo, ay isa ka po yung radyo niya, wala po siya yung saksakan. Di, yugon mo kung may TV. Araw ka ni kadakula, alimbawa araw ka ni. O, apsi doon nagataram. Garo si Remy yan sa action ko yan Dahil lagi po siya nagdadangog sa Indo. Nya kung radyo na lang manay. Pwede man po. Radyo na sana. Oo, radyo na sana. Kasi siyempre, buta na si tiya. Dahil man ma. Aram mo, ang importante kang TV, kung nailing. Pero kung dadangog mo sana, radyo na sana. Madadangog niya man kami. May radyo po siya. Dahil na po saksakan. Dahil ng saksakan. Nata ano, nginat-ngat. Naraot po. Nginat-ngat kan kino. So ngunyan, inutunta mo na sa problemang pang-maintenance. Maintenance. Tapos may request na tungkod. Tapos radyo. Yan. Kasi kasunta yan. Ano pa, ha? Sa pang-oral daw po. Pang-oral daw pa. Pang-oral daw na muna kita. Buda pang-maintenance. Igwa na, partner? Igwa na, Gusto mong tulos-tulos. sabihin, matapos na madangog tulos ni Congressman Saldico, si Manay, Shirley, ora mismo igwa na tulos tabang. Tatawan Ay, ko yan. talaga. Pang-maintenance. Bilang. Kamot. Pak. Manay. Yan, baka Bilang. baka Manay pagali digdi, down payment mo yan sa TV, ha? 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. So, ayan. Pambakal maintenance, pangguro gastos ni mama. Tapos, aside kayan, partner. Dahil pag down payment sa TV. Dahil pag down payment. Down payment sa TV. Inguwaon tang maanuhan ta ng radyo. Tangan ni Radyo. mama. Tingkita ni mama mo, Radyo. ha? Tapos itong tungkod niya, ha? O anon masasabi mo kay Congressman Saldico na si mama mo tinabangan ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa pagtabang sa kuyang ina Saldico. Igwa pa! Igwa pa! May padara. Tanadangog ni Congressman Saldico Wala na siyang pang ano. warang pang-Korean. Igwa pa. Pasok, binibining. Shaira. Shaira Alvarado. Ayan. Oh. Anong masasabi mo, Manay? Igwa ng pang-maintenance, may Uy, pang-bulong pa, malaugot. may pang-konsumo pa. Anong ayan. masasabi mo? Maraming salamat po sa tabang na itinauna niyo sa muya. Ayan. So, tubod ka na ngunyan na ang Ako Bicol, katabang na, Kasurog pa. Ayan. May Ang tunay smile. na party list kan mga Bicolano. Nakasmile na si ate. Maraming salamat ate. Maraming Hagad mi ang salamat karahayan po. kan sa imong ina. Thank you. Okay. Alright, partner. Siyempre, ngunya na pagkahapon dahil igwa na kita partner na natabangan. Partner, kasudma, nakaibahan ta si Atty. Ramiro Bores. Yan. Ngunya na aldaw naman, makakaibahan taliwat. Ansaro pa partner, nakatuwang ta sa mga problemang legal. Ngunyan, may makakaiba kita ngunyan na sarupang abogado. Sarupang So, abogado, maliban partner. kay Atty. Boris, gustong sabihin, igwapang sarupang abogado. Correct, partner. Ay, Kaya talagang- mas makusog partner ang sa tuyang Kaya pagtabang so may in terms of mga legal. problema legal dyan, may mga agam-agam, kahaputan legal. Pagkakataon na nito ini, libreng konsultasyon sa tabang ora mismo. Correct. Aramon ta kung si Isay siya sa pagbabalik yan kang tabang Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Dati akong batang kalye, napilitang mamalimos at paggala-gala sa lansangan. Nakatira lang kami sa kariton. May isang babaeng lumapit sa akin. Siya pala si Lauren Ligarda. Hinupkop niya ako, pinag-aral hanggang matupad ko nga yung pangarap ko sa buhay. Isinulong ko ang batas para sa karapatan ng mga mahihirap. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtatauning pag-asa, napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikada ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor.
Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga nailing, mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realisar, pamatawan, itulan, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo! Partner, maraming pagkahapon sa liwat sa tuyang mga masiram na tabay. hapon, giraray partner! Masiram na hapon, partner. Arog kan pinag-irestoryahan ta suba go partner and kasudma. Mga tugang, so mga kababayan ta dyan na may mga problema, legal na aspeto. Na siguro may mga pagkalito or pagkalibong sa sindang kaisipan. Kulang lalo ang kaaraman, partner, in terms of legal. Mga tugang, lalong pinakusog kan programang Tabang Ora mismo kan Action Co Center.
dahil naman talaga sa kamautan ni Congressman Saldico na gabus na aspeto, gabus na makakaya kan ako Bicol Party List. Correct. Maitabang ta sa mga kapwa ta Bicolano, pati na ang pagtataw-tabi ng legal advice. Tabang Kaya, legal partner. Tabang legal. Kaya ngunya na pagkahapon saro na naman na kampyon sa legal ang sa tuya partner na makakaibahan ha. Regular ta naman siya partner na makakasabay di sa tuyang programa. Ayun. Yan partner ang saro sa mga magagayon na bareta na hatod ta partner sa tuyang mga kabamayan. Partner, Yes. sa telebisyon, sa national, may mga pigahangaan, ta may mga gwapitong mayor, aron kan mayor kan Heartthrob, Manila. partner. May mayor na Bico Soto, gwapo nga yan, mga kwan, siring kayo ni. May Joshua Martinez. Yan, dati yan. Yan. Pero kunyan, siyempre medyo matataob-taoban na kita. Siyempre, partner. Kung baga, partner, susubra para sa iya, sa iba. Ayan. Makakasabay tayo niyan mga ka-action dahil iba kundi si Attorney Jill. Maray na pagkahapon tabi, Attorney. Diyos maray na hapon po. Si Gabos po na nag-aantabay sa programang Tabang Ora mismo. Good afternoon, Remy. Good afternoon, Sir Joshua. And thank you for inviting me here sa inyong pong programa. Alam mo, kan magluwas sa picture mo tabi sa Facebook, Attorney Jill, gulpian nagahapot. Si Attorney Jill Bungalon. Okay. Si Attorney Jill Bungalon po, saro pong abogado. I started my legal career as a litigator at the law firm of Chan Robles and Associates in Manila. Sa Manila? Yes po. John Ro, partner. Yes po. Sa presente po, saro man po akong professor sa Arellano University na kung saan nagtutukdo po ako sa College of Criminal Justice Education. And at the same time, gusto ko man pong itaram na I'm a proud product of Bicol University where I graduated in 2012 with a degree of AB Political Science. And I finished my law degree at the University of Santo Tomas Faculty of Civil Law. And gusto ko man po na ipaaram na dati man po ako Sangguniang Kabataan Federation President Cantabaco. Ayun! Yes po. So haloy kang naging SK Federation President? 3 years po. 3 years? 3 years. Cantabaco City? Sabagay, Yes po. Haloy kang naging SK Chairman ka? Yes po. Kilala partner ang pamilya Bungalon in public service. So si Attorney Jill Bungalon from Tabaco City. Yes Sarong po. propyong Bicolano. Yes po. True-blooded Bicolano po. Oo, Ayan. ang papa mo, ang taga-Tabaco? Yes, Si ang mama magurang mo? ko po, parehong taga-Tabaco. Parehas taga-Tabaco. Eh, Parehas. nagdakula na rin po ako sa Tabaco. Sa Tabaco City, ayun. So, produkto din pala ni partner ka na University of Santo Tomas. So, At parehas saka makupalan partner paguna ko kan maringaning naihapot ko tulos yang kay Attorney Jill, paguna ko talagang purely pag-abogado sa daan pigigibo. Ito pala, na-involve na ini sa public service. SK Federation Na-involve Chairman. na ini sa pag-asikaso sa komunidad partner. Correct. Kaya partner, pag sinabi mo ngayon, talagang hasa man siya partner sa public service. Attorney, gusto milang tabi maaraman, ano tabi ang specialization ni Attorney Jill Bungalon? Okay. I started my legal career in 2017 and ang areas of practice ko po ay handling cases such as criminal, civil, labor, and administrative cases. So yan po ang areas of specialization ko po. Partner, aki pa si Attorney Jill, pero pag iniling mo Napasabak partner, na. marami nang nalalaman kasi syempre sarong abogado partner. Oo. Pero iangay ta ining apot partner kay Attorney Jill kasi syempre millennial, Oo. batang-bata. Base naman sa mga nauuso ngunyan. Okay? Kaya ngunyan partner, saro sa mga issue ngunyan kan mga kaubinesan partner. So gusto mong sabihin mo niyan tulos, titistingon tanaan kaaraman ni Attorney Jill. Tumpak Sige. partner. Aramon tangunyan kasi saro sa mga issue ngunyan sa mga kaubinesan ining paggamit, irresponsableng paggamit nin social media. Ano tabi attorney masasabi mo digdi? Gustong sabihin, Attorney, dahil sa paggamit ng social media, ano ini may mga limitasyon or maski ano sana pwedeng i-post diyan? Correct. Very good question po, no? Sa gabos po na nagagamit kang social media, lalong-lalo na po sa kaubinesan, ang mensahe ko po na gustong ipaabot ay maging responsable po kita sa paggamit kay ni. Tangata po, social media can make or break your life. Ayun. Okay? So, Can make or break your life. Oh, yes sige. po. And kung meron man po kitang gigibuon na sala, no, we can find ourselves behind bars because of our irresponsible act or use of social media platforms. Both So, sabihin partner, may dapat batas maging na nakakasakop kay ni responsable kang attorney. paggamit. Tama Oo. po yan, tama po yan. Bako lang itong what's on your mind, post it. Yes May po. naaramang kang chismis. Correct. Itirada mo. Kasi partner, nakalagbaga duman, di ba? Pag nailing mo, what's on your mind, post it without thinking anything. Napicturan mo so kaiwal mong kataning mo kapitbahay mo nakahuba, pinos mo. Yan, tapos kuminakot si maski ano partner, pinost mo, dahil pwede Dahil pero dapat totoo ito. yan na pigtataram Dapat ni... you have to think it 100 times. Tubod ako dyan, partner, sa pigtataram ni attorney. Kasi ako may experience ako dyan eh.
may tawong naipus ko partner. Buminatok partner sa mo. Ano? Kinagat ka. Naipus ko partner, pangaran sa ayam, medyo brownie. The color is brownie. Ayan. So, kaya dapat talaga mag-responsable. Kaya dapat bago mo i-post, isipan mo 100 times. Sabi nga gusto ni, sabihin, tama, attorney, think before you although ang uso mo niyan, social media, may mga iba-ibang klase yan may Instagram, Twitter, Facebook, may TikTok, may YouTube. Correct. Gabos partner na social media platforms. Na dahil pati kuya dyan, nagkukontrol kung anong i-post mo. Bahala ka sa buhay mo kung anong i-post mo. Kaya nga Pero dapat maging responsable pa lang sa pag-post. Sa mga arog tabi kayo attorney, ano ang pwede nindang kahampangon? Okay. So, under our present laws, no, we have libel provisions under the revised penal code, and at the same time, meron po tayong tinatawag na RA 10175 or an act or Anti-Cybercrime Prevention Act of 2012. So, kung ang libelous post posted through computer system, then we can file a case of cyber libel under RA 10175. Paano man po attorney sa mga tao na di man talagang malay or di talagang kamautan naman ratak ning tao? Dahil mo man yan pwedeng irasun siguro partner Gusto ko yan din maaraman kasi may mga tao bagang sabi baga ignorance partner. Dahil man nga, kaya may kasabihan baga ignorance of the law excuses no one. So, pero mas ibabaw ang kasong pwedeng kampangon kay ni. Okay. Kung ang libel committed under the libel provisions of the revised penal code, ang penalty po imposed under the law is reclusion perpetua. No. Prison correctional. Ayan. So that is 6 months to 6 years of imprisonment. Medyo alawig man pala 6 years partner. Kung ika-partner nag-post ka kay para anong na daw sa nangani. It will just take seconds. Pero partner, isipon mo partner 24 oras na kung dahil nagluwa sa arong pagkakalintura na ako. Kaya, yan pagka-partner pagkasabi na dapat pag-isipan 100 times. Attorney, mahalaga ba na igwang batas panungod digdi sa social media ta? Anong kwa dito? Masyado bang powerful na talaga ang social media mo niyan? Well, yes po. It is a very powerful and effective, especially it is a source of information, That's why meron nga po kitang tinatawag na mga fake news na nagkakalat po ngunyan sa social media. Ayun po. So this is a prevalent issue na dapat po ma-address kan sa tuyang mga batas na kung saan tama po na ma-regulate ang mga postings sa social media platforms. So we need a law that will regulate these acts so that it cannot be abused by persons who have illegal acts or minds. So yan ang kaanohan niya partner. Gusto dapat magkaigwa kita ng batas. Aram mo, magayon din partner, dahil usok-uso ang social media, pigi-imbitaran ta sa mga kababayan ta nag-antabay sa bilog na Bicol Region. Baka igwa ka mo dyan ng mga problema na sa mga social media, alibawa, so mga madihon nindo, or padihon nindo, pigpo-problema na kung pigpo-post ka mo. Pagkakataon na nindo yan, para maihapot kay Attorney Jill Bungalon, kung tama pa ba yan? Pero attorney, kung may mga pasaring man sana, pero he never name names. Okay, kung pasaring man sana po, because it is very important to know, dapat to constitute a crime of libel, all the elements must be present. Okay? Correct. So kung alimbawa, yes. What? When? Yes po. Kung wala po so element of identifiability, for example, and therefore, no crime to speak of. So dapat no libel to speak never assume, never presume na ikayan. Kasi Tama pag po. inako mo yan, partner, it's up to you. It's your problem. Yes, So ngunyan tabi, attorney, so urulay na naman kita social media kasi para rani ng eleksyon. Siguro ano tabi ka powerful ang social media bilang platform sa kampanya. Aram mo ngunyan, uso na tabi, attorney, and pag ining pag-upload na premature campaigning through Actually, social partner, media. monkey premature. Sabi kan Comelec, warang premature campaigning hanggang day nagpupuon pa sa campaign period. Pero partner, igwa din akong nabasa, nasaro sa sabi ni Jimenez, yan. Ako unta man sa dae, attorney, aramta, kita bilang tao, aramta bilang kita igwaning kaaraman sa pag-abot sa kampanya, maiisip mo talaga na nagkakaigwaning premature campaigning. Ano tabi attorney ini? Kumusta tabi masasabi mo sa arong tabi kaning sitwasyon? Okay. Sa kaputan po nindo kung very powerful, yes, it is very powerful and effective, especially now that we are in the pandemic, Restricted po ang movement ng mga tao. Tama. Limitado man po ang galaw ng mga kandidato. So, may dagdag ko lang po sa sinabi mo, Sir Joshua, na sa ngunyan, wala po kibatas na nagre-regulate or nagbabawal na magkaigwa po ki early campaign. Okay? Opo. Sinabi nga ni po kang spokesperson, kang Comelec, na there should be a law
passed by Congress regulating this early campaign, no, na ginigibo kan sa tuyang mga kandidato. Okay? So, iyan po sa ngunyan kasi ang mga candidates na nag-file po kansendang mga certificates of candidacies ay tig-consider na aspirante. Ayan, bako pa man kandidato. Bako pa po sindak Tama, partner. kandidato. Actually, nasa Yes sala po. nga ni kita sa termino tang pigagamit eh. Ito pala na mga nag-file kan certificate of candidacy, data pa pwedeng sabihon na official na kandidato. Correct. Kasi Tama po. Hanggang sa mag-phone attorney, so campaign period. Yes, and hanggang sa magluwas po ang COMELEC, ang official list of candidates. Okay? Kasi hanggang November 15 po, pwede pa po magkigwaki substitution. So until now, they are considered as aspirants. Aspirants. Tama po. Attorney, ulit di lang ako, mahapot lang ako. Kasi syempre ngunyan baga nowadays, igwa na kitang piga-apod na quad media. Kabali dyan, partner, ang internet bilang pang-apat. Di ba? Pang-apat ang quad media, iyan tabing internet. So sa iling mo tabi, attorney, kasi nababanggit mo na ang mga tao ngunyan, limitado ang hiro. Dahil masyadong nagruluwas. So paano mabibisto kan mga kababayan niya itong Pilipino? Yung mga nagkakapir ang mga aspirante. So is it possible na talagang tugutan na through social media ining pagkakampanya? Actually, from the viewpoint of a lawyer, kay po ang tugutan kasi unang-una wala pong batas na nagbabawal. Okay? And this is the most effective way, no, to sell themselves to the public. Yes po. So, yan po. This is the most effective way of campaigning, especially now that we are in the pandemic. Opo, siguro kagan lang tanong term na regulated. Ayan. So, Uy, may nagpapa-shoutout, partner. Ayan, Shoutout sige daw. na tabi kay Attorney Tunet, Attorney Attorney Jerome, Jerome, and Attorney Bob. Kay Ayan, Attorney mga Bobby. supporters ni Attorney Jill. Ay, Thank you very much. Po tabi sa inyo dyan. And syempre, we hope to see you then po. So, Po, dyan. gusto kong sabihin po, Attorney, so mga kababayan dyan, siguro pwede mo pong imbitaran so mga pwedeng magpakonsulta sa imo digdi sa tabang ora mismo. Mga kababayan tang Bicolano. Sa mga kababayan tapong Bicolano, no, libre po digdi ang legal advice sa tabang ora mismo. Kaya kung kamo po ay may problema, halimbawa, problema sa daga, mana, biktima po kamo kipang-aabuso, biktima kipanluloko, o mga abusadong otoridad, libre po kamo na magdigdi. Kabali dyan so mga abusadong agom, esposa. Kabali po. Kabali po yan. So, Attorney, pwede man magreklamo an sarong agom na lalaki kung naabuso naman Ay, kan agom nga, na babae. abusong agom nga ni Dahil na lalaki. kadak lang kayaan ko, magapuro sa na babae ang nagreklamo. Oo, pero pwede man magreklamo, Attorney, agom na lalaki. Pwede. Pwede po. Pero kung kamo po, biktima bibihira. physical injuries, Paliw na pwede po. partner. Oral daw natatabuga. Minsan may black eye pa. How about yung abuse to ining pigat Pero magayon sa pigmanggit ni Attorney Subag. economic crisis. Subago, dahil tayo naisip ito, may problema sa mana. Ah. Igo talaga kan, inaar mo, saro ini sa mga interesting topic pag abot sa legal. Correct. Sumana, tayo kung minsan nagkakaproblema ang pamilya magturugang mismo sa pagbaranga, nagbarangayan. sa mga linderos, kung paano mabarangaon. Oy, magayon po ini, kaya maray man na nabanggit po ni Attorney Jill ini. So mga tugang tang Bicolano, may problema kamo dyan sa pagbarangaan nindo kan mga pigmana nindong daga o kung ano pang minana nindo na may pagkalibong kamo, ano ba ang tamang proseso sa pagbarangaan, pwede nindong iapot kay Attorney Jill. Correct. Sige po, Attorney, ano pa tabi ang pwedeng irani tabi sa sarong Attorney Jill? Okay. Arog po man po kang mga kaso na halimbawa, day pigpapasahod kang employer na tama o kaya hinali sa trabaho na day nag-agi sa tamang proseso. Inali sa trabaho dahil day nagpabakuna. Yan. Tama po. Okay. So, iyan po ang Pigpipir sa kanamo na magtinda ng bunay. Yan, magtinda ng pids. Oo, nasamantalang ang trabaho mo, manager. Station manager. Station manager. Kabali yan tabi. Kabali po yan. Okay. So, ano pa man po ang kaso na pwede tapunto karon digdi, tatawan mo po kamo ki asistensya legal, ora mismo. Digdi po sa programa na Tabang Ora Mismo. Ora Mismo. Ayan, partner! Mas makusog partner ang sa tuyang pagurulay, manungod partner sa aspetong legal. Mga tugang nadangog nindo, klaradong maray and mahiwas na maray ang nabanggit ni Attorney Jill Bugalon na tatrabaho ninda ni Attorney Bores. Kaya mga kaaksyon. Bako lang palan so mga komparter, mana, mga hinali sa trabaho. Yan, gabos yan, partner. Yes, mga attorneys, may mga problema sa love life, pwede pa yan. Pwede man po. So, mga annulment or legal separation. Legal separation. Annulment. Pwede po yan. Ika, partner. Gusto mo. Kasi kung may grounds ka na ngaya, ang grounds ngaya, dahil na ngaya si Kwan, si Mr. ngaya kada pag-uli, nagipirmi na sa nangayang turog. Anong pwedeng maging grounds yan, partner, sa mga masunod? Ayan. Dahil na ngayang performance. Bako na ngaya 24 oras ang tinatagal. Bako na ngaya. Ano ba ang 24? Wala na talaga, pirming talikod na kung magkaturog. Ang performance mo, bako na sunod-sunod. Yan, anong grounds yan? Ayan. Dahil na ngaya
Titindog! Ano? Dahil nagtitindog na uga kuno na. Sige na sana ba nga, di ba? Panahon na sana. Ano yung empleyado na partner Kanpal? Ay, dakulong kitang pag-unayan. Kaya medyo mas magiging masigla ining programang Tabang Ora mismo dahil nga ni arog kang kamautan ni Congressman Saldico, gabus na aspeto kan pagkabuhay kan Bicolano na pwedeng may maitabang ang Ako Bicol Party List, may maginibo ang Tabang Ora mismo na Action Co Center. Gustong maihatod ni Congressman Saldico and kan Ako Bicol sa mga Bicolano. Dahil kitang pipili undig ni partner basta aspetong legal. Ya undig di si Attorney Jill Bungalon asin Attorney Ramiro Bores. Attorney Jill, salamat na maray and pinaglalauman ta na sa mga masunod na daw mas magiging masigla ang mga pag-agad sa imo kay advice digdi at saka kay Attorney Bores. Ayan, kung ako partner mahagad ng tabang, di ako maduwa-duwa kay Attorney Jill. Pag giniling mo pa sa na partner, basog ka na. Basog ka ng karaman eh. Aram ang problema kang partner, baka gulpi digdig mga daraga, mas kadang problemang legal. Sabi mo partner, may pila. Sabi mo partner, pag dakulo nagrani kay Attorney Jill. Duman ako sa puro, pwede man ako dumaan, pwede man sila sobra ka, dahil man kakayanon gabos sa Attorney duman na sa Jill. kuya. Dahil man tayo pa si Attorney Bores. Pag dahil pa kayo ni Attorney, sa imo na, yan. Kaya yan, pati problema sa love life partner. May nagtatanong. May nagtatanong, kung single partner. si Attorney Jill. Punta daw tabi, partner, ika na. Attorney, may nag-aapot kon ikada tabi bako pang double. Kung single ka pa da and ready to mingle. I'm proud to say that I am happily taken po. Happily taken. Pero bako siya taken at all pag legal advice. Pero, yes po. Day ka mo magmundo. So mga kababayan dyan na nagdadangog, si Attorney taken na, pero may mga cameraman kami digdi na, pwede pa. Pero sabi nga ni Attorney Jill, at all times, pag aspetong legal, free of charge siya, partner. Day ka mo makadiga sa abogado, di sa cameraman. So host lang na lalaki available. So host lang na lalaki. Apot ito question. Gusto mong sa sunod na semana ko ang primerong humagad advice kay Attorney. May black eye ako. Made, hello tabi dyan, Made. Ayan. Si Joshua Madrigalejos. Yan. Ready. Si Kuya, ampun ka si Nico. Dahil na, may doktora na ito, partner. Dahil na. Kaya yan mga ka-action tabi dakula ang pasasalamat na partner, as in mas dakul ang matatabangan ta partner in terms of legal, dahil igwa kitang Attorney Jill Bungalongan and Attorney Ramiro Bores. Sa Tabang Legal, sa Tabang Ora mismo, digdi po sa Action Co Center. Sa samuyang pagbabalik, may tablet winner, may manggagana man ng 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD, pero sa karamihan, di lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong kong batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa, napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. News FM Birak Catanduanes, kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pag-aaga. Riparo! Masasaligang bareta, mga isyong napapanahon, kaaraman na mapagian sa araw-aldaw na buhay, asin iba pang istoryang tatak Bicolano. Na maglobo pa ang kaso ng COVID-19. Action News Bicol, Lunes sa Good Biyernes, kada alas 5 din hapon sa Facebook asin YouTube.
po pala si Alfred Dumdum, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaw po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Maray na paghahapon tabi sa Indog Ay, sa partner. liwat. Di kita may mga kuya na kita may mga legal. Daing plano partner na ang programang ini magkaigwanin porsyon para sa showbiz. Hey Barbie, sabi ko na. Partner, makakaibantang niya na pagkahapon si Madel Aplaya sa tuyang tablet winner kanakaagi niya tong episode. Maray na pagkahapon, Madel. Ilaog mo Madel sa imong yan. Pag sinabi mong Aplaya, di ba ang Aplaya partner, ano yan? Sa tabing dagat. Oo. Ayos ang facial mo. Tabing dagat. Taga saan ka, Madel? Taga Pulangi, Albay po. Pirang taon ka na? 21 po. May boyfriend na? Meron po. Pira? Isa lang po. Pira na ang naging boyfriend mo? Siguro po Sige, dalawa lang po. Sa dalawang yan, sino ang hindi mo makakalimutan? At bakit? Siyempre, sa presente partner, tayo pa. Opo, yung ngayon. Kasi namahan niya po ako pumunta Dahil dito. man, ikaw ang partner ni. Ang di ko ngayon malingawan swix kung ayan. Andyan yung boyfriend mo. Anong pangalan ni boyfriend mo? Jomar po. Shout out mo, nasa labas, nanonood siya. Shout out sa boyfriend kong super bait. Anong tawagan yung dalawa? Nahiya mo. Bakit ka mahiya? Bakit ka Huwag ka mahiya? mahiya kasi isipin mo lang, kami nga ang dalawa, walang hiya. Wala kaming hiya. Ano ang term of endearment nyo? Love po. Love! Sige, Sana Jomar. all Sige, anong mensahe, my anong mensahe mo kay love mo diyan? Thank you sa pagsama, sa uulitin. Sa uulitin pasain. Bala na. Pag may kailangan po. Ilang taon na kayo? Ilang years na kamo? 3 years na po sa Monday. Uy, sa Monday! Sa Monday May papansit ka mo sa Monday. Depende po. Yan, Pwede mo naman pansit, long life. May papansit, saka yung Long life. kuha na may kasabay na juice. Sige. Saan ka nag-eskwela? Sa Bicol University, Pulangi Campus. Anong kurso? BUPC. Beside English po, edu. English. Magiging Partner, English. maestra. Okay, mag-usap kayo. English. Major in English siya eh. Major in English? Oo. Partner, try mo man. Ikaw munang do. At ako major in Filipino kami. Ay, wag na po yung yung taga Bicol po tayo, kaya dapat Bicol language. Ano niya na partner? Maray man. Nagbabago na. I'm not in the mood. I'm not in the mood to speak in English. Alright. Ay, nanggana-kanin! Tablet. Aha, ang buhok mo natural, ang pagkakulot. Opo. Nata, gusto mo sabihin Sa fake dulo yan? mo, ano yan? Iba kasi ang color sa dulo, partner. Bleach araw po. mo Bleach. Bleach Anong ginamit mong detergent sa pag-bleach? Sunrocks. Ayan. Ay Nina, itataon na sa imo. Halinin kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. Brand new tablet? Brand new tablet. Ano ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi ko? Kasi mahal kayo ni Congressman Saldi ko kamong mga estudyanteng Bicolano. Dahil nagtutubod si Congressman Saldi ko, kamo ang puturokan sa tuyang nasyon. Puturokan Bicol region. Kay Kong Zaldico, thank you so much po. I'm so very blessed and grateful kasi sa sobra pong dami ng nagko-comment po. Isa po ako sa mga
isa po ako sa mga maswerteng nanalo ng tablet po. At saka, hindi lang po to para sa akin, sa kapatid ko rin po. Hiram-hiraman po kami kasi, grade 10 na po siya. Ayan. Ay, pwede bang i-share din sa mga kapwa mo estudyante? Ano bang mechanics? Para manalo din sila ng Paano tablet. ka nanalo? Ano mga ginawa mo? Ayan. Sa mga gusto pong manalo, kagaya ko po, napakasimple lamang po ng mechanics. Kailangan nyo lamang po i-like at i-follow ang page ng Action Co Center, manood po ng live episode, i-like at i-share, at huwag pong kakalimutan na mag-comment kung bakit po isa po kayo sa mga dapat na mapili na manalo ng brand new tablet, at wag pong kakalimutan na mag-mention ng 3 to 5 person sa inyong mga comment. Yun lamang po. Ayun! Very Talagang clear! klarado! And ipaglingawan tabi i-share ang Samuyang live episode. May nanggana na. Congratulations sa imo, Tabi. Madel Aplaya, iguana naman mo niyan na manggagana ng brand new tablet. Ayan! Siya si Vanessa Jane Bruce. Maray na pagkahapon siya ang sa tung winner partner uyaan sa iyang mensahe. Sige, basa. Ako po si Vanessa Jane Bruce, taga Birac, Catanduanes. Oy, taga Duman sa mga kuno-kuno. Islang probinsya ken Catanduanes. Maray na aldaw po sa imo Congressman Saldico and Sir Pido Garbin. Asin gabos dyan sa Action Co Center tabang ora mismo. Minamauton ko po sana na matabangan niyo po ako magkaiguan ng tablet tanganing magamit sa sakong pag-adal. Tadaiman po paano ning pambakal ang mga magurang ko tapirming gabakal nin bulong para kinalolo asin kilola ta may mga helang sa puso. Ang sakong mama ay single parent, gasulo magtaguyod or gasulo. Ano partner? Gasulo. Gasulo, magtaguyod. Gasulo, sabi, nag-iisa. Nag-iisa. Sulo sana. Para sa sako, kaya sana po, ako po ang inyong matabangan na matawan po ning tablet para po sa sakong pag-adal. Diyos mabalos tabi sa Saindo Gabos. Ayan, yan ang naging mensahe. Congratulations ni sa imo. Vanessa Jane Bruce. Kan Birac, Catanduanes. O, ngunyan partner, dahil ngunyan Biyernes. Siyempre, may nanggana ng tablet, ngunyan may manggagana ng 5,000 pesos! May waga asin mapapasaw na garapon. Bit-bit ni Joshua Madrigalejos. Si Kuya ng pabinuton ta. Sige. Ayan. O, harap. Yan. Dahil lugod na iling sugogapuan, nag-side ka na naman. Pag nahiling ka, Single, double. Di pa lang nga kami pwede kay Attorney Jail, duman na lang nga kami kay Kuan. May nagre-request partner. Ilingon dahil nagiraray so nagtao kan garapon. Uni sige. partner, Sige. Joshua, may nag-request, ilingon dahil so nagtao kan garapon. Halika dito. Yan. Dali. Halika dito. Ayan, dyan. Umarap ka. Harap ka sa kanila, dyan sa camera. Ayan. Harap ka doon. Ayan. Yun si Joshua. Oy, halukayin na natin ito nang makapili tayo. Ayan. Kung sino ang mananalo ng 5,000. May nagpapabati partner. Hapon man Remy, Ma'am Remy pabati tabi Makinyana family, Golondrina Buda Aceliero family, always present. Solid ako Bicol party list na kita. Ayan. Oy, binibining Aplaya. Ikaw na ngayon ang pumili. Nasa kamay mo ang mananalo ng 5,000 pesos. Ayan. Kung sino dyan. Pumili ka. Uyun! Sa Sino Eraro, kaya sa ito? mga partner, sa Eraro. Oy, may pagirumduman lang ako sa mga nag-i-intradigdi. Pag oras na kang programa ni partner Remy, huwag kayong kukurap. Huwag kayong matutulog. At kung lowbat ang inyong mga cellphone, Uy, i-charge. Tagaligaspi! Wow! 0950 0950 280 280 9688 9688. Marjorie Simanes. Uhuy! Diyos ko. Marjorie Simanes. Kung ka nagdadangog, kaputan mo sa imong cellphone. Marjorie. Nagri-ring na partner. Yan, 5,000 yan. Pag nakalampas pa yan sa'yo, hindi ka makakatulog yan. Yan, so mga maut man tabi mag-intra. Yan. Dapat Marjorie! nasa legal age. Maray na pagkahapon, Marjorie! Hello po. Hello, Marjorie Simanes. Yes po. Taga-saing ka? Taga Busay po. Busay? Busay? Daraga Albay? Yes po. Taga Busay, Daraga Albay. Pero Okay. may arong ka sa Legazpi? Wala po. Wala. Nagkamali lang siguro. Nagkamali lang nilagay, partner. Taga Busay, Daraga Albay. Pirang taon ka na, Marjorie? 20 po. 20. May boyfriend na? Ay, wala po. Wala. Nagkaklase pa? Nag-eskwela?
Yes po, sa Diconsi po, 3rd year na po. Anong kurso? Ano po, Bachelor of Physical Education po. Ay, ayos yan! Physical education. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Hindi lang umaga hanggang gabi pa. Oo. Marjorie! Nakikig po kaya ako. Ha? Nakaturog po kaya ako, nakikig ako. Ah, nagaturog ka? Uy! Sisa yung kataning mo pag nagaturog ka? Ako lang po, tapos ate ko sa luwas. Ah, may akos ka na! Aha! Ate po, ate. Ate! O, naku, ate. Talaga. Oh, Marjorie, maray na sana. May ideya ka, Marjorie, kung si isa ining nag-angalsi mo? Opo, anak ko na po, si Mr. Siram, tapos si Miss Ems po. O yun, si Mr. Siram sa kasi Mr. Sa ano? Sa ano kami? Sa TV? Sa Insain? Sa radyo po. Sa Inaradyo? Nag-live po kami sa Action Co Center. Ayun! Talagang nakasabay sa radyo. Anong radyo ang pigdadangog mo? Diyan po ako sa live po ako. Sa live. Alright. Sige, tabi. Marjorie, may magayon na balita sa imo si Congressman Aputan mo sa Sandy. partner kung ano. Nata kami nag-apod sa imo ngunya na Yan, Bernes. Alam ko na po na nung pakangalyo pa lang po, na ko na po sa boses nyo. Kaya nga ni, pag nag-apod sa imo, Aram mo kung anong rason kung nata inapudan mo ka? Yes po, so mga nag-aagad tabang, so Day actually, Marjorie, iba man. Naghahanap ako kiparahilot, mapatabang ako sa imo. Ako man, naghahanap ako. May parahilot dyan sa busay? Makakatabang maglaba. Ayun po, sir. Kapitbahay naman. Kapitbahay naman. Anong pangarang parahilot dyan sa busay? Si Ate Beng. Ate Beng. Ate Beng. Naghihilot sa kanlubot? Diwan po. O nahulog kaya sukuan ko nakatama, sulubot ko. Kaya bagay Kaya naghahanap si ako. partner. Dahil Marjorie, Puwera Biro, kaya kami nag-apod sa imo dahil ika bilang estudyanteng Bicolana, padaba kamo ni Congressman Saldico. Nag-comment siya, naghahagad siya ng tabang. Oo, naghahagad ka din tabang, may ayuda, may regalo sa imo ang Ako Bicol Party List. Si Congressman Saldico, 5,000 pesos! Thank you po, Kong Saldico. Ayan! Sige, anong mensahe mo kay Congressman Saldico na ikan maswerteng may 5,000 ngunyan? Hindi ko po expected, pero maraming salamat po. Tamatabangan po ako sa pag-adal ko. Salamat po, Kong Saldico. So tubod ka na ang Ako Bicol Party List, katabang na! Kasurog pa! Opo, maraming salamat po. Ayan, Ako Bicol Party List. Marjorie, may maabot tabi sa imong staff ng Action Co Center kung paano mo maklaim sa imong ginanaan na 5,000 pesos. Okay? And salamat sa imo, Marjorie, naaraman ko may parahilot pa lang kamong kataning dyan. Si Bing. Thank you po. Thank you. Alright, bye-bye. Bye-bye. Ayan, partner, maswerte ang satuyang winner. 5,000 pesos instant partner. Yes, taga-Busay Darag Alba. And maswerte din ako dahil naaraman ko may parahilot. May parahilot. Kaya lang, di man siya nag-ilot kan lubot. Talaga. Ibang parte na sana sa ibang hawak. Ay, ano ba? Tayo man nga niya nakatama? Malay mo, Atsan, may matatamaan na naman na parte kan lawas. Ang problema kung hindi naman na makabundol. Ay, mas masakit maghanap ng parahilot kayo na eh. Mga ka-action sa mga mauwatabi na maghagad maning tabang, gusto man manggana, ang kaipuhan lang tabi nindong gibuhon, i-like ang samuyang official Facebook page, pero dapat tabi legal age na kamo ha, legal age sa mga mauwatabi manggana ning cash prize. Dapat man tabi ang sa indo tabing Facebook account, legit. Bako tabi fake or bako tabi trolls. Kaya remind tabi yan ang samuyang mga pangapudan sa satuyang mga paraan tabay. And syempre, mga tugang arog kang nadangog dindo kasudma and kasuba gulang, mga tugang ang tabang ora mismo, igwa na po ning porsyon na tabang legal. Nagabos na mga sinabi ni Attorney Jail na mga arog kay itong sitwasyon, may mga kaputan kamo sa mana, sa mga pagpali sa trabaho, ayan, sa mga lindiros, yan, gabos-gabos. May tabang legal na. Correct. Kaya mga ka-action, ano pa sa inyo tigigibo tabi, bisita na kamo sa muyang istasyon, sa muyang tabing opisina, asin kung di ka mo makapasiring tabi digdi, magmensahe sa muyang FB page. Partner! Action Co Center, yes! Happy Friday! Happy Friday mga ka-action! Thanks God, it's Friday! Mag-iribahan giraray tabi kita sa masunod na simana aldaw nin Lunes. Kami ang sa inyong nakairiba, Dengiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolan. Sa pangaran po ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List na nagmamahal sa mga Bicolano na handang magtabang, mag-ayuda sa mga kapwa Bicolano, magpaugma sa mga Bicolano. Ako man po sa inyong likod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin! Salamat! Noon at ngayon tayo
ako'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko